Ayan mga kamamshi, kunting update naman lang tayo dito sa ating tindahan dahil wala na ako masyadong update. And ito na lang yung i-share ko. Bali nagripak ako dito ng mantika. Dalawang bote lang yung plano ko. Dalawang bote lang talaga yung plano kong i-repack. Pero naging 3 siya dahil tapos na akong mag-repack. Kumuha pa ako ng isang bote. Ginawa ko siyang tagkalahati. Ayan, tagkalahati. Kasi 'di ba, meron na tayong available na bote. Kaya kumuha ko ng isang bote, ginawa ko siyang tagkalahati. Tapos yung dalawang bote, nirepack ko nga. Ito na siya, 'di ba? Magkaiba yung plastic niya, pero isa lang yung susukatan niya, o isa lang yung ginamit ko. Tcharan, ito. Ang ginagamit ko talagang pangsukat sa mantika is Yakult. Kaya lang para hindi na ako uminom ng Yakult kasi wala na yung ginagamit ko dati. Ito na lang. First time ko itong ginamit. Kaya ang ginawa ko is nag-repack na muna ako. Tapos tamang-tama. Parang Yakult lang din. Puno rito. Ito yung nagawa natin. Ayan. Mas malaki talaga yung kikitain natin kapag nire-repack, diba? Kaya kung kayo mamimili, suggest ko sa inyo is isang bote talaga yung bilhin nyo. Dito sa amin, matumal yung bote-bote kahit alam nila na mas nakamura sila dito. Hinahanap talaga nila is repack. Ayan, minsan na nga lang ako makapag-repack pag sisipag-sipagan. Kasi alam nyo ba, yung ganito, kapag binebenta namin is 30 pesos. Ngayon, ang nagawa ko yung 30 pesos, nagawa ko siyang 50 pesos. O diba? Nag-repack ako ng dalawang bote, 60. Kapag nabili to 60, nagawa ko siyang 100 pesos. O diba? Tapos mas fast moving pa siya. Mas mabilis pang mabili. Ayan. Magkaiba yung plastic niya, pero same ano lang to. Isang puno rito. Ayan. Tapos, ito kasi yung una kong ginamit. Sabi ko, nang hinayang ako sa plastic dahil ito yung ginagamit ko sa water bendo ko. Tapos, naghalong kaya ako dito, nakakuha pa ako ng plastic na ganito. Ayan, di ba? 10 piso. Ayan mga kamamshi, ayan mga kasuki. Yung mga mamimili, mas ito talaga. Kaya lang, syempre talaga yung iba naghahanap ng mga kamura-mura sila sa araw na yun. Ayan, ito, 10 piso. Nagre-repack ako ng 5 piso, pero ngayong araw, hindi ako nakapag-repack ng 5 piso dahil, yun, ito yung gamit natin. Kasi sa Yakult, nakakapag 5 piso, nakakapag 10 piso ako. Ito, hindi, basta pinupuno ko na lang siya, 10 piso. Ayan. Lang mga kamamshi, lang aking kunting share. Ayan. Kung kayo kasari, mag-repack na. Kung kayo mamimili, mas ito yung bilihin nyo. Pero kung gusto nyo ngayon is mas makamura-mura sa araw na ito, repack muna kayo sa repack. Ilang guys, thank you for watching.